na suka. Isa na naman pong Okoy King branch ang nabuksan dito po sa Pampanga. And this is located dito sa may Robinson's, Balibago. So may second floor, ang pinaka-landmark lang niya, itapat lang siya ng Robinson's Supermarket. Yes, and kagandahan pa guys, nakasama tayo dito sa opening na to. Matitikman din natin yung mga bago nilang products. Yes, mga ganda ng mga bago nilang products. And napaka-innovative nila kayo. So ayun guys, samahan niyo po kami. We're gonna celebrate with the team. And syempre nandito si Okoy King and Okoy Queen. King and Queen. Kasama din natin si Buboy at saka si Mami Rosh and Inday. So ayun, samahan niyo po kami. So tara, let's go. Let's go guys! Inviting all the kabalets out there. Open na po ang Okoy King dito sa Robinson's Angeles. So sa lahat po ng mga nagtatampo na bakit wala din sa Angeles, this is your chance to taste the delicious and healthy, of course, the original Okoy King. Meron na din silang mga lumpia for kids like chocolate, strawberry, yung bago with partnership of Coca-Cola. Yun, meron na siyang drinks. Tapos pwede kayong pumili ng iba't ibang product nila. Thank you! Visit na dito guys! Hello po! Ini-invite ko po kayo dito sa Angeles na pupunta po dito sa Okoy King Robinson. Tara na! Kumain na tayo ng Okoy na malutong. Malutong pa sa hapon! Alright! So eto yon guys, eto yung pinakabagong produkto nila. Ito yung Okay Moto. May side A, ito yung kanilang Okay Lumpia. Okay lumpia. Grabe. So napaka-convenient nito, no? You have your drink. Yes. And then syempre, kung may drink ka, dapat may itutulak. So give you an idea, so yung dalawang Okoy is only 69 pesos kasama na yung drinks. Kung gusto naman yung akin, it's only 69 din, you know, with lumpia. And kung gusto naman yung fries is 89 pesos. Yes. So dito pala, pwede mo siyang lagyan ng flavoring like sweet corn, ayan. Ayan yung kanilang Sour cream. And 100% kalabasa siya. Yun, So ayun nga guys, again congratulations Okoy King, the original Okoy King, Yes. for opening another branch dito po sa Pampanga, particularly Robinson's, Balibago, Angeles City. Yes, tapat lang sila nung Robinson Supermarket. Ayan. And at the same time, meron silang mga bagong mga products na pwede on the go. On the go. So ayun guys, if you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. We hope guys na matikman nyo rin po ang the original Okoy King. Yes, kung naghahanap naman kayo ng mga bilaon na Okoy, available din sila dito. Guys, malapit na yung mga party. So make sure you bring them to your events, your occasion para maging mas special at mas katakam-takam po yung mga hapag natin. Yes, so that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.